Hi guys! Welcome back to my channel! So tayo mag-unbox ng isang printer. So printer na to is Smart Tank na 515 wireless all-in-one na siya. Ayan. Wow! So, ang ink nito is continuous ink na rin siya. So, refill na lang ng refill. Then, price niya is 9,200. Yan, yung black ang last. So, tanggalin mo na daw yung takip. Yan, may takip pa. So, remove. Then, cover ulit. Okay, so open lang. Then, point mo lang pababa guys. So, tutusok lang natin. Yan. So, nag-refill na siya. So, saktong isang bottle, isang refill. Okay, puno siya sakto. Remove lang. Then, cover. Next is magenta. Okay, remove din yung cover. Then, remove natin yung nasa loob. Saka natin ibalik ulit yung cover. Okay, yan na yung magenta. Ilagay na natin. Tapos na yung magenta. Cover ulit. Next is yellow. Then, remove yung protective cover sa loob. Then, cover ulit. Then, open. Tapos, lagay yung ink. Okay, ganun lang. Yan. Ulit yung cover. Last ink, black. Open. Remove ang cover, protective cover sa loob. Ayan. Okay, then balik ulit yung cover. Okay, so hiwala yung black. So dito natin lalagay yung black. Open lang to.
So, open yung cover. So, mas malaki yung bottle ng black 135 ml compare sa 70 ml na colored. So, ganun lang din guys. Procedure. Lagay lang din. Then, remove lang guys. Yan. Then, balik lang yung cover. After ma-refill ng ink, balik na natin yung cover. Ito. So, tatakpan na natin siya. Yan. Okay guys, so inopen na natin yung cover ulit kasi gumitna na yung cartridge doon sa loob. Okay, so ayan yung lagayan ng cartridge guys, yung orange na yan. So ilalagay natin to, yung cartridge head. Okay, so yung handle na yon, turn natin pag ganun, pataas. Yun, sa loob, so may blue latch siya. Press down natin. Yun, so nag-open siya. So tanggalin ito. Yan, then remove yung plastic sa ilalim. Ito. Okay. So, ipasok lang sa loob. Bandang kanan yung black. Next is yung color. Push. Then down. Then cover. Ibalik ang cover. Ayan, so nalagyan na ng bond paper, testing print. Unang print. Okay. Ayan, lumalabas na mga kaibigan. Yung first print niya. Ayan. Yun. Okay. So, ang ganda ng pagka-print. Test natin yung copy. So, Xerox natin. Then, press natin yung colored. Ayan. Tingnan natin kung magsa-Xerox siya guys. Okay, so testing sa Xerox. Yan na. Mag-Xerox copy na siya guys. So, one copy. Yun, nag-appear doon. So, kuhang-kuha niya yung print din niya kanina. Okay. Yan. So, kung anong i-print natin kanina, yun din ang nakuha niya. Ayan. So, kuha naman. Walang difference. Original copy. Para sa software at driver ng wireless connections natin, para sa PC or laptop, pwede siya. So, pasok lang kayo sa 123.hp.com. Yan. And enter. So, pag enter nyo, pasok lang kayo dito. 123.hp.com, pasok lang kayo dyan. Click nyo lang yan. Then, dito sa search bar na to, type nyo yung model ng printer nyo. So, 515. Then, dun sa baba, yun yung wireless all-in-one smart tank. Yan. Then, click nyo lang tong next guys. So, hindi ko na i-click kasi na-install ko na siya. So, tinuro ko lang kung paano yung papasok sa kanyang software at driver. So, pag na-install nyo na to, yun, pwede na tayo mag wireless printing sa mga laptop or PC. Okay, para sa cellphone naman, type nyo lang HP Smart. So, follow nyo lang yung ano doon, install nyo lang, madali lang. Pasok lang kayo sa Play Store. So, makukuha nyo na yung driver doon. Okay. So, yan guys, yung ating review dito sa printer na to, na wireless printer. Model is HP SmartTank 515. Okay. So, maganda siya. So, continuous ink na rin siya guys. Recommended. Hope you like it. So, please subscribe and hit that notification bell para sa mga upcoming videos pa natin na i-upload guys.